Ito ang sagot sa ating cough and sore throat, ang Ninjompe Pacoa. Hi lovies, katulad ko din ba kayong mahilig kumain ng sweets? Yung alam naman natin ang ending ay magkaka-sore throat tayo. At ayun na nga, natuluyan na. Buti na lang meron akong panlaban which is itong Ninjompe Pacoa syrup. Maganda at maraming benefits ito. It can relieve cough, soothe throat, relieve hoarseness, and expels phlegm. At nabili ko to sa Mercury Drugstore malapit sa amin. If you want to know more about the product, kindly join the Heritage of Wellness social media account page. And ito, magandang balita, join na rin kayo dito sa Love Yourself the Most promo mechanics. Ipopost ko na lang to sa aking comment section. And don't miss this out ha, magaganda mga promos nila talaga. Care for your lungs and throat with Ninjompe Pacoa Syrup.